Banal at mahabaging amang Diyos na nagmahal sa amin at nagligtas sa amin mula sa walang hanggang kapahamakan. Salamat po sa inyong dakilang biyaya at pagmamahal po sa amin na hindi po namin maipaliwanak sa aming uh, salita o bibig na patunayan po ang pag mo sa amin uh, doon sa cross ni Has Kristo. Adon uh, doon po namin nalaman kung gaano kahalaga po kami sa inyong harapan, kung gaano kamahal po kami ng Panginoon. Mula nung ligtas po kami, hanggang ngayon, hindi nyo po kami pinababayaan at lumalakat po kami ayon sa inyong dakilang kalooban. Salamat po sa salamat din po sa lahat ng inyong pagpanubay pagbantay, pag-ingat po sa amin. Sa kabila ng masamang panahon ngayon, Panginoon, nandito po kami sa inyong harapan uh, upang makinig po kami ng banal na salita at magkaroon ng banal na fellowship kasama po yung mga kapatiran. Samahan niyo po kami sa oras na ito at turuan niyo po kami ng inyong kalooban at plano kung ano ang dapat naming malaman at kung ano ang dapat naming gawin sa aming natitirang buhay sa mundong ito. Maraming kapatiran ay dumadaan sa iba't ibang uri ng paksubog, pagturosa, sakit sa katawan at problema sa kanilang mga buhay. Alam niyo po, Panginoon, yung kanilang puso at kung anong kailangan po nila, kaya pagkaloban niyo po sila ng kalakasan at kaaliwan sa puso at kapayapaan. Tulungan niyo po sila upang patuloy po silang makapaglingkos sa inyo sa aming buhay. Sa oras na ito, magmula sa simula hanggang sa katapusan, sa iyo lamang po kami na nagtitiwala at nagpupuri. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon na Yesu Kristo. Amen. So, buksan po natin ang Biblia, uh, Pangalawang Korinto, uh, Chapter 5, Bagong Tipan po, Pangalawang Korinto, Chapter 5. Verse 16, 16 and 17 po. 16, seventeen, dalawang talata po. So, pasahin po natin uh, ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kaya't mula ngayon, hindi namin kinikilala ang sinuman ayon sa pananaw ng laman. Bagamat kinikilala namin si Kristo ayon sa pananaw ng laman. Unit ngayon ay hindi na gayon ang aming pakakilala. Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang mga lumang bagay ay lumipas na. Tingnan ninyo, ang lahat ay naging bago. So, sa mga araw na ito, uh, uh, yung pinagbabulay-bulayan ko po yung verse po itong uh, dalawa. Verse 14 and 15, ito po ay medyo sanay po tayo sa verse 14 and 15 dahil uh, madalas po ito uh, gina uh, binabanggit po sa uh, Bible Seminar. Tapos, ito po yung isang napaka-gandang talata na Uh, nagbibigay po sa amin ng uh, puso, yung driving uh, para sa Christian living. Uh, so, verse 14 and 15. pag ni Kristo ang humihimok sa amin. So, humihimok po ay uh, mga sa ibang ibang words ay uh, driving or control yung humihimok, humihimok sa amin yung pagibig ni Kristo sa madaling salita yung pagibig ni Kristo yun po yung engine engine sa buhay sa madaling salita so kung kung walang engine so hindi pwede hindi pwede uh, tumakpo ng maayos. O kung may sira yung engine, uh, lahat po ng mga sasakyan, may engine, di ba? Engine. So, diesel o gasoline engine. Diesel or gasoline engine. Tapos, uh, tricycle. Yung motor, ano po yung engine? Diesel o gasoline? Gasoline engine, di ba? So, pajak, pajak. Ano po yung engine doon? Hmm? Hmm? Tao. <laughs> Tayo po, tao po yung pagod. Pajak, di ba yung uh, tricycle pero uh, manual, manual. Mga uh, bisikleta, tapos may sidecar. Okay? Bicycle, tapos may sidecar. Yun, nandito po, yung Tawag po yung pajak. Tri. Traisikat. Traisikat. Uh, sa probinsya po, marami. Uh, tawag po nila pajak. Yung mga, ano lang, manual. Uh. So, sa lahat po ng mga, mga sasakyan, ay may engine. Sa Noah's Ark, may engine po ba doon? Noah's Ark? Wala pong engine sa Noah's Ark. Dahil yung barako ay hindi po uh, pang biyahe. Yung lutang lang, yun ang pinaka-purpose ng arko. Kung walang engine, so, ibig sabihin, hindi pwede dumarating sa mga uh, destination kung walang engine. So, ano po yung engine po sa ating buhay? Ano po yung pinaka uh, humihila uh, sa atin? Hmm? Ano po yung nagpapa ano po yung nagpapa uh, drive, nagpapatakpo sa buhay po natin? Bakit gumigising po tayo? Huh? Hmm? Manok, manok pa yung nagpapagising? Hmm? <laughs> So, wag ko makain tayo dahil gutom. Gutom po ba yung mga nagpapakain po sa atin? Gutom. Hmm? Pahinga. Bakit pahinga? Dahil uh, pagod. Pagod po ba yung mga nagpapahinga po? Nagpapa ano sa pahinga? Uh, mga physical na physical na ano po yan? Dry, physical na reason. Hmm? Pero ito po, yung pag ni Kristo ang humihimok sa amin. Okay? Uh, yung love ni Jesus, pag ni Kristo, yun po yung nagiging engine sa buhay natin. Huh? So, kung walang pag ni Kristo, so parang wala akong reason kung bakit mabuhay pa sa mundong ito. Huh? So, 'di ba dati po, ah uh, marami po tayong mga reason bakit buhay tayo sa mundong ito. Yung reason po natin ay yung family, yung mga anak, tapos yung dream ko, yung mga pangarap ko. Okay? 'Yun po yung uh, reason po natin dati kung bakit buhay pa ako sa mundong ito. So, kagabi po nagkaroon uh, po kami ng Counselors Fellowship. So, uh, sa fellowship po ng mga counselors, uh, nagtanong po ako sa uh, mga Counseling Brothers uh, patungkol po sa isang video clip sa Bible Seminar. Minsan sa Bible Seminar, uh, ginagamit po ng mga speaker yung video clip uh, Nescape. Nalala niyo po ba? Nescape uh, yung commercial, isang mga commercial, okay? Uh, so pagkagising po ng mga tao sa Pilipinas, yung ano yung hinahanap nila? Kape, okay? Nes kape. Hmm? Ang uh, parang nahirapan nahirapan ako makita yung connection. Anong connection meron do sa commercial, nes kape sa kayong Bible seminar? Pero nung narinig ko po yung explanation Uh, so, di ba yung umaga, morning, uh, yun po yung umpisa ng isang araw. Kaya parang bagong simula ng isang araw. So, isang panibagong araw. okay Para saan? So, nagumpisa po sila ng isang panibagong araw. Ano po yung mga reason? Uh, gumising ba sila para uminom ng best <laughs> Hindi po. So, iba-iba yung reason. Gumising po sila para sa trabaho, para sa pag-aaral, para, sa, para magluto ng pakain para sa mga anak. So, iba-iba yung reason. Hmm? Pero ang mensahe po uh, don doon sa Fiber Seminar, patungkol sa commercial po ito, Nescafe, ay parang walang Diyos sa kanilang isip. Walang Diyos mga trabaho o family, yung anak. So, yung parang yun ang driving, humihimok sa kanila, humihimok. Yung mga magkamundong relation o yung magkamundong kailangan, yung this, yun po ang humihimok sa mga sa lahat ng mga tao. Kaya kahit familiar po tayo sa itong words, yung verse, pag-ibig ni Kristo ay humihimok sa amin sapagkat kami ay lubos na naniniwala na ang isa ay namatay para sa lahat, kaya't ang lahat ay namatay. 15. Siya ay namatay para sa lahat upang ang mga nabubuhay ay huwag nang mabuhay pa para sa kanilang sarili, kundi para sa kanya na alang-alang sa kanila ay namatay at muling nabuhay. So, malinaw na po yung meaning po dito, verse 14 and 15. Pero yung mga focus ko po ngayon ay verse 16. Okay? Dahil hindi po masyado familiar po tayo sa verse 16. Tapos, uh, meron pong napakahalagang connection. Kaya verse 14, 15, 16, di ba 16, ano po yung unang verse doon? Kayat. Okay? Kaya, kaya nga. Okay? So, ibig sabi may connection po doon sa verse 15 and 16. Dahil sa verse, dahil ah uh, ganun yung pag ni Kristo sa amin, sa atin. So, ganito kamahal po tayo ng Panginoon namatay siya para sa akin. So, kaya dapat mabuhay tayo hindi na para sa uh, ating sadili, kundi para sa Kanya, dahil Siya ang namatay para sa akin, yun po yung mga verse 14 and 15. 16, kaya nga, okay? ito po yung parang conclusion. Mula ngayon, hindi namin kinikilala ang sinuman ayon sa pananaw ng laman. Okay? Mangmula ngayon, hindi namin o hindi natin kinikilala ang sino man ayon sa pananaw ng laman. So, pananaw ng laman. Okay? Ito, pananaw ng laman. Okay. Ayon po sa pananaw ng laman, so, ano po, sino po tayo ayon po sa pananaw ng laman? So, Pilipino kayo. Tapos, Koreano ako. Oh. Yung pangalan, ganito. Yung ayon sa pananawang lalaman, ay, ano po, mga, yung, mga status po natin, makamundong status. Okay? Mga biodata. O Resume. So, biodata, yung mga biodata, yung height, yung weight, tapos yung mga eyesight. So, yung basic biodata, tapos yung mga career po natin, yung mga resume, kung saan tayo nag aral Mga elementary, high school, college, tapos yung career po natin, anong mga trabaho, company, okay? ilang anak, Okay? So, matalino o hindi. Opposition. Yun po yung pananaw ng laman. Pananaw ng laman. So, bago po tayo maligtas, ganun po yung mga yung pananaw, pagkakilala po natin sa ating sarili, pagkakilala po natin sa ibang mga tao. Ganito siya. Ganito ako. Okay. Yung pagkakilala sa sadili. Oh. Kung ayon po sa pananaw ng laman, yung pagkakilala sa sadili ay hindi ganong kataas. Meron pong tao na medyo mababa yung kaniyang pagkakilala sa sadili. Hmm? mababa yung kaniyang pagkakilala sa sadili. Kaya mahiyain po sila. Tapos uh, takot po sila sa mga. Uh, ito po. So matagal po, matagal po hinahanap ko sa Tagalog. Ano ba Tagalog ito? Self-esteem. Okay. Matagal ko po, mula nung nag po ako ng Tagalog, so hanggang ngayon, so, hinanap ko, ano ba yung mga tamang term sa Tagalog? Self-esteem. Hmm? Iba po ito sa pride. Iba po ito sa mayabang. Iba po ito sa uh, kayabangan. Self-esteem. Hmm? Oh. Sino po dito? Oh. Magpibigay Magbibigay ng idea. Tama po ba yung aking ano, pagkaunawa? Yung self-esteem po ay pahalaga sa sarili. Pahalaga sa sarili. Ibig sabihin, mahalaga ako hindi ako hamak. Okay? Mahalaga ako. Hmm? Kahit ayon sa pananaw ng laman, ayon sa mata ng salibutan, hindi ako mahalaga. Pero sa mata ng Diyos, mahalaga ako. Mahalaga. Okay? Self-esteem. Iba po ito sa pride, iba po ito sa pride o kayabangan. Yung magmataas, okay? Magmataas, iba po. Yung magmataas po ay negatibong meaning. Pero ito po ay positive meaning. Kailangan po natin ito. So, pagpapahalaga ng sarili. Pagpapahalaga ng sarili. Pero paano? Paano Paano uh, pahalagaan po natin yung ating sarili? Dahil, yung pananaw ng laman, so, bihira po narinig po natin yung mga encouraging message galing sa magulang, galing sa mga kapitbahay. So, lagi nagagalit po sila, tapos naghuska po sila, sumisigaw po sila sa, minsan sumisigaw. So, kaya mahirap po, mahirap talaga makaroon po ng pagpapahalaga ng sarili. So, yun po yung pananaw ng laman. Pananaw ng laman. Pero sabi dito, mula ngayon, hindi namin kinikilala ang sinuman ayon sa pananaw ng laman. Hmm? So, noong verse uh, balik po tayo sa galing verse 14. Ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa amin sapagkat kami ay lubos na naniniwala na ang Isa ay namatay para sa lahat. So, Isa ay namatay para sa lahat. Si Jesus namatay para sa akin. Tama po ba? So, the same sentence. Okay? Lahat, isa, si Jesus, namatay para sa lahat. Kaya kasama po tayo doon, kabilang po tayo doon sa lahat. Kaya si Jesus, namatay para sa akin. Ano pong ibig sabihin itong sentence? He died for me. Jesus died for me. Ganong kahalaga ako. Ganong kahalaga. Kung hindi ako mahalaga sa Kanya, hindi siya namatay para sa akin. Tama po? Kung hindi ako mahalaga sa Kanya, hmm? kung hindi ako ganun kahalaga kay Jesus, hindi siya namatay para sa akin. Ibinigay niya yung kanyang buong buhay. Hmm? Yung mga nanay at tatay dito, so, Willing po ba kayo mamatay para sa inyong anak? Parang ayaw. <laughs> willing po silang lahat. Lahat po ng mga mag magulang ay willing po sila. Yun po yung puso ng magulang. Hmm? Lahat po ng mga magulang ay willing, handa po silang mamatay para sa kanilang mga anak. Okay? Lahat. Hmm? Bakit po? ganong kamahal. Okay? Ganong kamahal. Kaya pang nakita po natin yung mga anak, so, pwede makuha po natin, makaroon po tayo ng idea kung sino po yung kanilang magulang. Okay? Pag nakita po natin yung mga bata, doon po, may idea po tayo kung sino yung kanilang mga magulang. Okay. So, yun po yung mga connection po natin from verse 14, 15, and 16. Okay? Ang pag ni Kristo ang humihimok sa amin. Uh, so, ang isa ay namatay para sa lahat. Hmm? Depende sa price na binabayaran, yung price, yung bayad, So, depende sa price, ganun po yung halaga ng mga items. Kung, uh, ano, limbawa, ito, alam mo ba makano ito? So, pwede, pwede bayaran ito? 100 pesos? <laughs> alam natin yung price ng butter the water. So, hindi umabot 10, uh, 10 pesos sa dali, mura po yan. try po ninyo. So, hindi umabot ng 5 pesos. Okay? Dali. Dali-dali tayo. <laughs> so, iba-iba yung price, di ba? Iba-iba yung price. Yung bottled water, mga 5 pesos, mga size. Okay? So, Depende sa price, so yun po yung halaga niya. Makano, makano binayaran po ni Jesus para sa atin? Makano binayaran niya? So yung kanyang dugo, yung buhay niya ay binayaran. So hindi po sa pera, ganun kamahal po tayong lahat. Okay? Yun po yung tamang pagkakilala sa sarili. Ganong kamahal ako. Kaya doon po may tanong po tayo, sino ako? Bakit ganong kamahal niya ako? Bakit namatay siya? So pwede, di ba? Ano lang, mga 100 pesos lang bayaran para matubos tayo. Pero hindi pwede, kulang, kulang 100,000 pesos. Yung million pesos, pwede ba diba? bayaran uh, para matubos tayo? So kulang pa, hindi pwede, 1 million pesos. 10 million pesos, hindi pwede. Pag tumataas yung price, may tanong po tayo, sino, sino sila? Sino ako? Bakit ganun kataas yung price? Hmm? Kung, thousand, kung 10,000 lang kailangan para tubusin tayo, ganun kamahal tayo, 10,000. Ako, 10,000 halaga. 10,000. Kung 1 million na bayaran ni Jesus para matubos tayo, para tubusin tayo, yung price po natin, ganun kahalaga, 1 million. Kung 1 million tayo, okay ba tayo? 1 million pesos. So, hindi pwede. 10 million, mga 10, 10 million, 100 million. Kaya abang tumataas po yung price, So, lumalaki yung question po natin. Sino ako? Bakit ganong kalaki? Binayaran ni Jesus. Sino ako? Bakit ganong kalaking binayaran ni Jesus? Sa tingin ko, pwede mga 10,000 lang. Pwede 10,000 lang. Yun po yung mga pananaw po natin, pananaw ng lamal o million pesos lang. Pero sabi dito, malinaw, malinaw na po sabi dito, namatay siya. Yung buhay, yun po yung ibinigay niya uh, para sa atin. Hmm? Kaya, doon po natin nakukuha. Doon po natin nalaman, ah, ganun pala ako. Okay? Akala ko isa akong hamak na tao. Okay? Ipinangalang ako sa broken family. Tapos hindi ako uh, tumanggap ng maayos na education. O ganito lang yung, buha, yung bahay ko ay mga kubo lang. O trabaho ko, ganito lang yung trabaho ko. Hirap yung buhay. Maraming problema sa family. Kaya akala ko, hindi, hindi mahalaga ako. Ganon din yung pagtingin ng mga tao sa akin, yung mga pagtingin ng mga family minsan, yung mga kaibigan, yung ibang tao, tumitingin sila sa uh, aking mga hitsura, sa aking mga educational achievement, sa aking mga career lang, kung gaano kalaki yung bahay, kung gaano ka ganda yung cellphone, yung mga selfie po sa mga Facebook, Facebook, puro mga pananaw ng laman po yun, pananaw ng laman. Ipinag, ipinagusto ipina nila ipakita yung kanilang mga good, mga magandang buhay sa mga tao. Mga itsura, yung kinakain po nila, mga bahay nila. Hmm? Pero nung na humarap po tayo sa cross ni Jesus, So, doon po uh, nalaman kung gaano kahalaga ako. Yung self-esteem. Tumastas. Kaya, matapang. Okay? Anak ako ng Diyos. Okay? Anak ako ng Diyos. Kahit maliit ako kahit hamak ako sa mata ng salibutan pero sa harap lang Diyos. Okay? Sa mata ng Diyos, isa akong napakahalagang anak. Anak niya. So, yun po yung pride po natin. Pride. So, verse 16 po. Kaya't bula ngayon, hindi namin kinikilala ang sinuman ayon sa pananaw ng laman. Bagamat kinikilala kilala namin si Kristo ayon sa pananaw ng laman, unik ngayon hindi na gayon ang aming paka kilala. Yung ayon sa pananaw ng laman, si Kristo ay isa po siyang anak ng kapintero, isang Hudyo. Okay? Isang anak ng kapintero. Okay? Yun lang pananaw ng laman. Ganun po yung pananaw ng mga tao kay Kristo dati. Okay. Hindi po nila kilala kung sino si Heso Kristo. Si Jesus ay Diyos. So, pumunta po tayo sa 1, 1 chapter 17. verse 3. Basahin po natin ang sabay-sabay, 3, 2, 1. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay, as si Hes Kristo na inyong sinuko. So, buhay na walang hanggan. Ano po yung buhay na walang hanggan? Yung buhay na walang hanggan ay hindi po sa pamagitan ng religion, kundi sa pamagitan ng relation. So, para makaroon po tayo ng tamang relation po sa Diyos at kay Has Kristo, kailangan po natin kilala kung sino si God, kung sino si Heso Kristo. Kilala. Kilala. So, kilala Oops. Tapos yung alam Sa English po, lahat po ay no. Ito rin po, no. Pero sa Tagalog different, okay? Yung kilala ay ito. Ano po yung uses po ito? Ang difference ng kilala at alam? Ito po yung kina, ginagamit sa tao. Kilala ko siya. Tama po ba? Kilala ko siya. Para makilala, relation. Relation. So, last uh, Friday, last uh, Friday po, bumisita po ako sa City Hall para sa meeting kay Mayor. oo oh. Kaya kilala ko siya ngayon. Kilala ko siya. Kilala niya ako. So, nag, nagkamayan kami. Ipinakita, ipinakilala ko sa kanya kung sino ako. So, yun po yung kilala. Dati, hindi ko siya kilala. Pero nung nagka-meeting, nag-usap, so, matanda po siya, 72. Medyo matanda po siya, pero Uh, very humble. Very humble yung puso niya. Tapos, mahusay po siya sa mga speech. Okay? Kilala ko na siya. Kilala. Hmm? Yung relation. Hmm? Relation. Pero yung pagkakilala ko sa kanya, hindi ganun kalali. Hmm? Yung anak niya, nakita ko po yung anak. Doon sa office. Yung anak ay mas kilala. Very close katabi. So, kahit mayor po, di ba yung mga nasa malapit po sa kanya ay kilalang kilala. Okay. Very close. So, lagi pwede lumapit. So, lagi pwede makausap. Very close. Okay? Very close. Yung anak po niya ay lagi pwede pumasok sa office niya. Pero yung ibang tao pwede pumasok sa office? Hindi pwede. Kailangan mag-schedule muna. Okay. Appointment muna. Okay? Mahirap, mahirap makita, makaroon po ng meeting schedule. Pero yung anak, lagi pasok. Yung kilala. Yung buhay na walang hanggan ay hindi po yung knowledge, hindi po yung alam, hindi po yung kaalaman. Yung kaalaman po ay unang dapat mangyari. Pero yung kaalaman po ay kailangan para sa pagkakilala. Kasi kung walang alam, mahirap makilala. Hmm? Ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay. Kaya sa Bible Seminar, di ba, ano po yung session uh, mga sequence po natin uh, para makilala ang Diyos na creator para makilala ang Diyos na uh, kumokontrol ng buong mundong ito, kasaysayan, kapangyarihan niya. Yung para makilala po natin ang Diyos, yung session 1 2 3. Para makilala natin ang Diyos na isang hukom na matuwid. So hahatulan niya tayong lahat haharap po tayo sa hukuman ni eh, hukuman ng Diyos. So may para sa ang Diyos ay husti siya. Hindi lamang po siya sa pagibig. 'Yun po yung pakakilala po natin uh, kay, sa Diyos. God is love, God is just. Okay? Tapos session 4. So session 5, don po. So mga nakilala po natin si Heso Kristo, kung sino si Heso Kristo. Okay. Kaya sa Bible Seminar po ay tungkol, yun po yung para makilala ang Diyos at si Heso Kristo. Tapos, kapag nakilala po natin si God at si Heso Kristo, doon po natin nakilala yung ating sarili. Yung ating sarili. Kung sino ako. Okay. Doon po sa creation, di ba nakita po natin Nilikha ako ng Diyos. Nilikha niya ako ayon sa kanyang larawan. Hmm? Kaya nasa akin 'yung espiritu, meron po akong espiritu. 'Yun po 'yung larawan ng Diyos. Kaya napakahalaga ako sa harap ng Diyos. 'Yung buhay ko sa mundong ito ay para maipanganak na muli. 'Yung buhay ko sa mundong ito ay para makaroon ng buhay na walang hanggan. Pero ang problema po ay kasalanan po natin. Kaya, doon po sa gasper session, nakita po natin kung ano ang ginawa ni Jesus Cristo para sa akin. Relation. Relation po. So, balik po tayo sa 2 Corinthians chapter 5. verse uh, 17 po. Kayat. Kayat again. Okay? Kayat. So, <clears throat> verse 17, Kayat kung ang sino man ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. New creature. Ang mga lumang bagay lumipas na, tingnan nyo, ang lahat ay naging bago yung dating pananaw sa sarili. Okay? Dating pananaw. Okay? Sa mata ng tao, sa mata ng salibutan. Ganito ako, sa mata ng sarili. Ganito ako yung mga dating pananaw, dating pagkakilala sa sarili. Luma po yung luma, lumang bagay. Ngayon, sinumang na sinuman ay nakai Kristo, sinumang naligtas kay Kristo. Nasa protection po ni Kristo. Nasa ilalim ng dugo ni Jesus Kristo. Yun po yung meaning. Nasa ilalim ng dugo ni Jesus Kristo. Nasa ilalim ng uh, redemption, pagtubos ni Jesus Kristo. Nasa ilalim ng pakpak protection po ng Panginoon. Sino man na kay Kristo ay bagong creature. Bago. Brand new brand new. Hmm? Kaya, so doon po tayo masaya. Ganito pala ako, bagong nilalang, bagong creature. Hmm? Tingnan ninyo, ang lahat ay naging bago. Hmm? Ano po yung mas gusto ninyo? Luma o bago? Hmm? Second hand, surplus, gusto ninyo? O bago? Bagong-bago. Bagong brand new. Okay? Tapos may warranty po tayo, may warranty. Okay? Kahit masasira, may warranty pa tayo. Ilang taon warranty? Eternal warranty. Brand new. Tapos, eternal warranty. Okay? Tapos na yung bayad, may disipo tayo. Okay? Kahit may struggle pa tayo uh, laban sa kasalanan ng salibutan, laban sa pagnanasa ng laman, laban sa kaaway ng salibutan, sa salibutan, pero meron po tayong katulong kasama na tumutulong po sa atin, gumagaboy po sa atin. Siya po yung Holy Spirit. So, tingnan po natin. Kaya, So, huwag po natin makalimutan yung ating bagong bagong uh, status. Okay? Kahit anumang sinasabi ng salibutan sa akin, hmm? kahit yung kanilang pagtingin po sa atin ay hindi uh, hindi uh, hindi ayon sa Biblia o hindi tama, so, huwag po natin bigyan sila ng uh, masyadong pansin. Dahil ang mahalaga po ay hindi po yung kanilang pagtingin o hindi po yung kanilang sinasabi sa atin. Hindi po yung mahalaga. Hindi po nila tayo kilala. Yung kanilang pagkakilala ay ayon sa pananaw ng laman pa rin. Hindi nila kilala tayo kung sino tayo. Ang mahalaga po kung ano ang sinasabi ng Diyos sa atin. Kung ano ang sinasabi ng Biblia sa atin, yun po ang mahalaga ikaw ay anak ko. Hindi kita iwanan, hindi kita pababayaan. So, hindi lamang po salita, tinutupad po ng Diyos yung kanyang pangako. Tinutupad po niya yung kanyang pangako sa ating pamumuhay krisyano. So, pumunta po tayo sa unang Juan. Chapter 3 verse 1. Unang 1, chapter 3, verse 1. Masta ninyo kung anong uri ng pag ang ipinakaloob sa atin ng Diyos, sa ating nangama, upang tayo'y matawak na mga anak ng Diyos. At tayo'y uh, gayon nga. Dahil dito, hindi tayo nakikilala ng salibutan sapagkat siya hindi nakilala ito. Sabi dito, kahit anak po tayo ng Diyos, pero kilala ba tayo ng salibutan? Anong sabi dito? Hindi tayo nakilala ng salibutan. Kahit anak tayo ng Diyos, pero hindi ito nakilala ng salibutan. Sa mata nila, hamak pa din. Ay, hindi siya matalino, o hindi siya mayaman, o hindi siya ganito-ganito. Yung hitsura niya ganito, yung bahay nila ganito, yung trabaho nila, ganito. Magulo yung buhay nila. Makulid yung mga anak nila. Yung kanilang pakakilala sa atin ay hindi ganun. Pero sabi dito, tayo'y ay matawak na mga anak ng Diyos. Paano po tayo naging anak ng Diyos? Okay. Basta ninyo kung anong uri ng pag-ibig ipinakaloob sa atin ng Ama. Anong klase? Anong klase ng pag -ibig? Anong klase ng pag-ibig ipinakaloob sa atin ng Ama? Anong klase? So, John 3, 16. Hmm? So, pwede may John 3, 16. Sapagkat, kayo na lamang ang pagibig ng Diyos sa salibutan. Na ibinigay niya yung kanyang tanging anak upang ang sino mang sa kanya yung sumampalataya ay huwag mapahamak kundi makaroon ng buhay na walang hanggan. Ang point po doon sa pagkat ganon ganon. Anong uri ng anong klase ng pagibig? Yun po yung mahalaga, di ba? Yung anong gaano ka mahal? Anong uri? Gaano ka mahal? Hmm? So, sa last Bible seminar ni Pastor Hong Unsog, uh, sa last session gospel, so, naalala ko po yung kanyang mga challenging question. So, do you love Jesus? Do you love God? How much? Yun po yung challenge po sa atin. How much? Okay? Sabi po natin nang mamahal ako sa Diyos, nang mamahal ako sa kanya. Pero nung nagtanong po siya, "How much?" Doon po medyo natamaan po tayo. How much? How much? Anong uri ng pagibig meron po tayo para sa kanya? Anong klase? Okay? Hanggang ano lang Sunday attendance doon na lang po o oh, from Monday to mga oh, Saturday, oh, ulang oras para sa Diyos. Mga oh, sa linggo lang. Oh, hindi po. Yung Christian living po ay hindi pwede sa linggo lang. Yung Christian living po ay tuloy-tuloy from Monday to next Monday tuloy-tuloy yung Christian living. May, uh, kailangan po natin ipakita sa Diyos yung ating pusong nagmamahal. How much? Nagmamahal ako sa Diyos. Ipinakita po ng Diyos sa atin yung kanyang para pag sa pamagitan ng kamatayan. Sapagkat gayon ang pag niya sa salibutan. Gayon Ibinigay niya yung kanyang tanging anak. Okay. Ibinigay niya yung kanyang tanging anak. Ibig sabihin, namatay siya. So, para makaroon po tayo ng buhay na walang hanggan. Yun po yung meaning ng gayon. Ganon. Sabi din po dito, mas ninyo kung anong uri ng pag ang ipinakaloob sa atin ng Ama upang tayo ay matawak na mga anak ng Diyos. Tayo ay Ganun nga. Ganun nga. Hmm? ganon talaga yung position po natin. Anak tayo ng Diyos. Unit, hindi tayo kilala ng salibutan sapakat siya'y hindi kilala nito. Okay? Ang Diyos rin po hindi kilala ng tao. Ang kilala po nilang Diyos ay puro ano lang, material blessing lang inaasahan ina po nila sa Diyos. Material blessing ng hinihingi po nila sa Diyos. Sana malakas yung katawan, sana walang sakit, sana walang problema sa buhay, maging maayos yung buhay, sana matupad lahat ng plano ko. Yung mga plano ko, yung dream ko ay sana matupad. Yun po yung kilala po nilang Diyos. Malayo po ang Diyos nila sa Bible hindi nila kilala ang tunay na Diyos. Hindi nila kilala ang tunay na Diyos, kaya wala po silang interes sa kalooban niya. Kung may Diyos po, dapat tanungin po natin si God, Panginoon, ano ang plano mo? Ano ang kalooban mo sa akin? Ano ang plano mo sa akin? Sana yun ang bato pa sa buhay ko. Hindi po yung mga sariling plano. Ganito, ganito, sana. Maraming uri ng mga plano po natin. Mahalaga po yon pero ang mas mahalaga po ay kalooban niya sa buhay ko. Sana yun ang matupad. Dahil yun ang mas maganda. Mas magandang plano. Ang bahay po na itinatayo ng Diyos ay mas maganda ang Diyos ay mahusay na builder, mahusay na architect. Siya po yung pinakamahusay na scientist. Okay? Artist. Okay? Architect. Hmm? Verse 2. Mga minamahal, ngayon ay mga anak tayo ng Diyos at hindi pa nahahayak kung magiging ano tayo. Hindi pa nahahayak kung magiging ano tayo. Kasi nasa laman pa tayo, kaya yung ating mga uh, tunay na kalagayan na hindi pa na pahayak. Okay? Kahit anak tayo ng Diyos. Tayo ay magiging katulad niya, sapagkat siya ay ating makikita bilang siya. So ito po yung hinihintay po natin, yung second coming. Ito po yung mangyayari sa second coming. Verse 3, At ang sinumang may ganitong pag-aasa sa kanya ay naglilinis sa kanyang sarili, gaya naman niyang malinis. Ito po yung, yung mga holiness, yung kabanalan po ay kailangan mangyari sa atin. Salvation, tapos na. Tapos yung rapture, nasa future pa. Meron po tayong ganitong pag-asa. Okay? Buhay po tayo natin sa mundo ito bilang anak ng Diyos. Bilang anak ng Diyos, nabubuhay po tayo sa mundo ito kahit hindi po tayo kinikilala ng salibutan. Dahil hindi po nila kinikilala ang Diyos, amang Diyos. Kaya hindi din po nila kilala yung anak ng Diyos. Okay lang, kahit hindi nila hindi po tayo pinapansin po ng salibutan. Parang ito yung secret. Hmm? Hidden hidden treasure. Tuloy-tuloy hmm? po tayo sa ating mga ministry sa buhay, sa evangelism. So yung mahal po natin ay dapat isama sa itong pag-asa. Pero may persecution po tayo, hindi po ito madaling gawin. Pero yun po yung mga uh, trabaho sa buhay. Tapos yung ating pag-asa ay pagbalik po ng Panginoon, babaguhin niya po tayo katulad po niya. So glorification. Kung meron po tayong ganitong pag-asa, kailangan po natin maglinis sa sarili. Yung holiness. Chapter 4, 1 John chapter 4. Verse 11. Chapter 4, verse 11. <coughs> Basahin din po natin, 3 to 1. Mga minamahal, kung tayo'y inibig ng Diyos ng gayon, nararapat na mag-ibigan din naman tayo sa isa isa. Mga minamahal, kung tayo inibig ng Diyos ng gayon. So, pansinin po natin, focus, yung notice, gayon. Hmm? So, John 3.16, gayon. Hmm? So, John, first uh, uh, chapter 3, verse 1, gayon nga. Hmm? Tayo, Anong uri ng class? Anong uri ng pag-ibig? Dito rin, gano'n ang pag-ibig ng Diyos. Verse 9. Nandun po yung mga... Verse 9. Dito nahayag ang pag-ibig ng Diyos sa atin sa sinugo ng Diyos ang kanyang buktong na anak sa salibutan upang tayo ay mabuhay sa pamagitan niya. Narito ang pag-ibig, hindi sa tayo umibig sa Kanya, kundi siya ang umibig sa atin, sinugo ang Kanyang anak na pantubo sa ating mga kasalanan. Gayon, nakuha po natin, gayon, isinugo ng Diyos yung Kanyang buktong na anak. Okay. Tanging anak, si Jesus. Okay? Yun po yung pag-ibig. Yung buktong ng anak ay ibinigay ng Diyos, isinugo ng Diyos upang pantobos, upang bayaran yung ating kasalanan. Kaya dumanak po siya ng dugo, banal na dugo. So, yun po yung pag ng Diyos sa atin. Baka sanay na po tayo sa salitang dugo ni Jesus. Baka sanay na po tayo sa mga ganitong mga sinasabi pero kailangan nga po natin pagbubulay-bulayan ng mabuti, paulit-ulit, para makuha po natin anong ibig sabihin. Ganon. Narito ang pag-ibig. Kaya, balik po tayo sa 2 Korintian chapter 5 Verse 9. Uh, Kaya maging nasa tahanan o malayo sa tahanan, ang aming mitiin ay ang bigyan siya ng kasiyahan, sapagkat tayong lahat ay kailangan humarap sa hukuman ni Kristo upang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan ng katawan maging mabuti o masama. So, ito po ay uh, plano, ito po yung uh, kailangan po natin uh, gawing uh, plano o aim, purpose. Okay? Mitiin, ang aming verse 9, ang aming mitiin ay ang bigyan siya ng kasiyahan. So, sa ibang translation po, uh, we make it our aim. Aim, sa ibang translation, make it our aim, purpose. Ano po yung aim? Goal. Goal, aim, purpose. Bigyan siya ng kasiyahan. Sino po siya? Ang Diyos, si Jesus. God-pleasing god pleasing Okay. Kaya kailangan po natin isipin lagi sa ating pamumuhay Kristiyano. Masaya ba ang Diyos sa akin ngayon? Sa aking ginagawa? Masaya ba ang Diyos? Masaya ba ang Diyos sa aking ginagawa ngayon? Sa aking iniisip sa buhay ko? Yun po yung purpose ng buhay. Bigyan siya ng kasihan. Hindi ako bigyan kasihan. Dati buhay po natin, nabuhay po tayo para masaya tayo, di ba? Para masaya, tapos yung mga ibang pamilya. Pero ngayon po, bilang isang krisyano, di ba bagong nilalang po tayo? Bagong nilalang, hindi na po tayo ayon sa pananaw ng laman. Nalaman po natin kung gaano kahalaga po tayo sa bata ng Diyos, anak ako ng Diyos. Isinugo ng Diyos yung tanging anak at uh, dumanak po yung kanyang dugo, so para sa akin, anak ako ng Diyos. Pinito kamahal niya ako. Tapos bilang isang anak ng Diyos, o oh, Narinig ko po nung bumisita po ako sa City Hall, yung anak ng mayor ay unti-unti naging handa. So dumadaan sa mga training, dumadaan sa training para maging susunod na mayor. Ganun po yung anak. Okay. Anak ako ng Diyos. Kaya meron pong uh, bagay na dapat nating gawin bilang anak ng Diyos. May training course na inihanda ng Diyos para sa atin. So, dinadala po tayo ng Diyos sa training. Katulad po ng nangyari kay Jesus, bago po siya nagumpisa ng ministry, dinala po siya ng banana spirito doon sa ilang. Tapos, tatlong testing. Three, three testing po ay nangyari sa kanya. Yung training sa kanya bago mag ng ministry. Ganun din po tayo nangyari. Dumadaan po tayo sa maraming paksubok. Minsan nahirapan po tayo sa mga paksubok. So, ang hirap. Sakit. Luha. Okay? Para maging malakas po tayo. Para maging handa po tayo sa trabaho ng isang anak ng Diyos. May purpose. Kaya pagdating po natin sa mga paksubok, tangkapin natin. Ito, training ito. Training ito. Okay. Walang tuition fee. <laughs> Walang tuition fee. Libre po yung score ng Diyos. Score ng patience. Yung patient, para matuto yung patient. Paano po matuto yung patient? Kung walang problema, paano matuto po yung patient? Pagtitsaga. Paano matuto po yung pagtitsaga? Pagtitsaga, yung pagtitiis. Di ba dapat may problema? Hmm? Long suffering. Kailangan po natin matutunan. Long suffering. Kailangan po natin pag -ibig. Paano lumago tayo sa pag -ibig? Kaya sa church po, may members na mahirap maibigin. Matutulis yung kanyang mga salita, matutulis, nakakasakit po yung kanyang salita. So, kaya laging nagpibigay sila ng mga katitisuran sa akin. Doon po, natutunan po natin yung pag ng Diyos. Kung wala pong ganong mga tao, So, puro mga lahat ay babait lang. So, paano matuto yung pag-ibig, pagtitsyaga, pagtitiis, long-suffering? Hmm? Kaya, doon po sa school, three, to school po ng Diyos, Panginoon, maraming subject. Okay. Maraming subject. Training po, training. Kaya, kapag ready na po tayo okay, sa ministry, So, yung mga evangelism, tapos sa maraming ministry sa church, so para lumago po yung mga kapatid sa kanilang pananampalataya, so, marami talaga, maraming trabaho kailangan. Maraming ministry, maraming volunteer po yung kailangan na mature. Huh? So, verse 9, nasa tahanan, yung tahanan po dito ay laman. Verse, uh, verse at uh, chapter 5, verse 1. Sapaka nalalaman namin na kung mawasak ang aming tolda sa lupa, meron kaming isang kusaling bula sa Diyos, bahay na hindi gawa ng mga kamay, walang hanggang sa sangkalangitan. Sapaka dito kami dumadaing na nasasabit, Mabihisan ng aming makalamin, makalangit na tahanan. Upang kung mabihisan na uh, yun, ay hindi kami matakpuan hubat. So, makalangin na tahanan, ito po yung langit. Makalangin na tahanan. Yung tulda sa lupa, ito po yun, tulda sa lupa. Yung body, tulda sa lupa kapang mawasak na ang aming tulda sa lupa, meron kaming isang kusaling mula sa Diyos, hindi gawa ng mga kamay, kundi gawa ng Diyos, gawa ng kamay ng Diyos. Walang hanggang uh, tahanan. Yun po yung pag po natin. Kaya ang sabi po ni Apostle si Pablo, verse 9, kaya maging nasa tahanan, o malayo sa tahanan. Ibig sabihin, kahit mamatay ako o hindi. Kahit buhay man o mamatay man. Okay? Kahit nasa katawan ako o labas ng katawan. Ang goal ko, yung aim, purpose sa buhay ko ay bigyan siya ng kasiyahan. Bigyan siya ng kasiyahan. Kung masaya siya sa buhay ko, yun ang mangyasana. Dahil, kung masaya siya sa buhay ko, ano ang ibibigay niya sa akin? Kung masaya siya. Di ba yung mga magulang dito, kung masaya po kayo sa mga anak ninyo, anong ibinibigay niyo sa mga anak? Hmm? Di ba, maraming regalo. Hmm? Maraming, hanggat maaari. Okay? Kung kayo sa mga anak, so mas maraming regalo. Pero magalit galit ka sa mga anak o malungkot ka sa mga anak, okay. wala. Hmm? Yun po yung gantimpala. Sa hmm? So 1 Corinthians Chapter nine, first Corinthians, chapter ten, verse thirty one. Kaya kung kayo man ay kumakain, umiinom o ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Okay? Kumakain, umiinom, ano man. Okay? Lahat. Ano man ang inyong ginagawa, okay? lahat. Gawin ninyo sa ikaluluwalhati ng Diyos. Sa madaling salita, yung kaluwalhatian sa Diyos ay masaya siya. Yun ang kalulatiyan sa Diyos. Ano mang ginagawa nyo, sana gawin ninyo para masaya ang Diyos. Para bigyan siya ng kasiyahan. Huwag nyo gawin anumang bagay para masaya ka. Gawin ninyo ang lahat para masaya ang Diyos. Sa inyo. Yun po yung Christian living. Kung masaya siya, sa buhay ko, ano ang gagawin po niya? Ito 'yung gagawin po niya. So John chapter 13 po. Verse 13, verse uh, chapter 13, verse 32. John Basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kung ang Diyos ay niluwalhati sa kanya, luluwalhatiin din siya ng Diyos sa kanya at luluwalhatiin siya kaagad. So, kung niluwalhati po o oh, kung ang Diyos ay masaya sa buhay natin, kung ang Diyos ay niluwalhati sa kanya, luluwalahatiin din siya ng Diyos sa kanya. Ibig sabihin, so, ibabalik po ng Diyos sa atin yung kaluwalatihan. Kagalakan. Kasiyahan. Hmm? Yung tunay na kagalakan, tunay na kaligayahan, kasayahan, ay galing sa Diyos. Kahit hanap-hanap po natin sa mundong ito, kahit kasama maraming barakada ka, hmm? Temporary lang po yan, yung mga kasiyahan. Sa mga liga-liga sa basketball, isang gabi lang, masaya. Hmm? Yung kaligayahan po ng ta, yung galing, makamundong kaligayahan na hindi po tumatagal. Kahit namit mo yung mga goal mo, achieve, na-achieve mo yung mga goal mo sa buhay, yung mga saya mo doon ay tuloy-tuloy? Hindi po. Mga ilang, ilang araw lang, ilang buwan lang, pagkatap pakalipas, pasakit pa rin yung ulo. Pero ito po ay kagalakan, yung kalawalatian at kapayapaan galing sa Diyos ay tuloy-tuloy. Luluwalhatiin, luluwalhatiin lulualha, siya kaagad. Ito po yung promise ng Diyos. Kaya, sana po, uh, wag po natin makalimutan yung ating uh, position, yung ating position uh, sa harap ng Diyos bilang anak. Okay? Yung pakakilala po natin yung ating sarili, pakakilala po natin sa ibang brothers and sisters. Okay? So, tumingin po kayo sa tabi ninyo. Hmm? Kamusta sila? Hmm? <laughs> ano po yung pagkakilala po natin sa bawat isa? Hmm? Nakikita ba natin ang Panginoon sa loob nila? Yes. Bagong nila lang. Hmm? So, maganda, di ba? Hindi lamang po yung hechora, pati yung panloob na pakatao ay maganda. Kailangan po natin mabuksan yung ating mata para makakita po ng panloob na pakatao. Yung dating mata ay puro panlabas na mga hitsura, panlabas na mga kondisyon. Okay? Pero yung bagong mata, yung mata ng bagong nilalang ay nakakakita ng panloob na pakatao. Maganda yung Christian life niya. Maganda yung fananampalataya niya. Na-challenge ako sa kanyang mga pamumuhay ng Kristiyano kahit ganito yung situation niya pero parang higante siya sa Christian sa pananampalataya. Kahit maliit lang yung katawan niya pero yung pananampalataya niya parang higante. Higante. Kahit maiksi yung kanyang pag-aaral, elementary o mga high school lang, pero yung kanyang faith, maganda. Gusto ko siya gayahin. Okay. Gusto ko siya, sana maging ganyan ako. Sana mabuksan yung ating spiritual na mata. okay? Para makakita po tayo ng makalangin na pakatao, makalangin na kalawalatian. Yun po yung tunay na blessing. So, salamat po sa inyong pagdalo sa gabila ng ah... Uh, uh, Bagyo? Siguro na number five ba? Ah? Hmm? Baka number five. Sobrang lakas. Hmm? <laughs> pero kahit malakas yung hangin, pero hindi hindi niya hindi niya uh, napatay yung apoy sa ating puso. Okay? Kahit malakas yung hangin, pero hindi tayo mabubu mabubuhay dahil may ugat po tayo ng pananampalataya. Hmm? So, sana po, uh, patuloy po natin uh, luwalatiin ng Panginoon sa ating natitirang panahon sa mundo ito. Let's pray. Manalangin po tayo. Salamat po, Panginoon, sa inyong minsahe na ipinakaloom niyo po sa amin. Nakita po namin kung gaano kamahal po kami sa mata ng Panginoon. Isinugo niyo po si Haskuristo sa mundong ito upang tubusin, upang tubusin po ang lahat ng aming mga kasalanan. At ginawa niyo po kaming anak mo at inaalaga niyo po kami upang maging ganap po kami sa aming pananampalataya at uh, magagamit po kami para sa inyong kaluwalatian na ministeryo. Lahat po ng mga kapatiran dito, sa kayong mga kapatiran na nanonood ng uh, sermon sa kanilang mga bahay, ingatan niyo po silang lahat. At pakaloban niyo po sila ng kalakasan sa uh, sa pananampalataya upang madayik po nila ang salibutan sa pamagitan ng salita at kalakasan na ibinigay nyo po sa amin. Lahat po ng mga maluwalhating kalooban mo sa bawat isa sa amin ay nawa matupad. Kamitin niyo po ang lahat ng mga dito para sa inyo, para sa inyong uh, kalooban. Ito po yung aming Panalangin sa pangalan ng Panginoon Hesus Kristo. Amen.